everyone, welcome again to my channel. So for today's video ay magluluto tayo ng putong balanghoy or kamuting kahoy. So kailangan natin ng kamuting kahoy. Bumili ako ng 5 kilo siya. So and then kailangan natin ng 2 niyog pangsahog natin sa kamuting kahoy. Tapos isang ganito din, yung hindi pa masyadong, anong tawag nito te? Hindi pa masyadong matanda na niyog, charo. Tawag ni ungol. So ungol pang bukayo. Gawa tayo ng bukayo mamaya. So balatan muna natin ang ating balanghoy. Okay? Alam nyo, ang putong kamuting kahoy is very famous in Mindanao. Charot. Nakasama ko yung auntie ko, nagbabalat ng kamuting kahoy. Ano na kasi ginani ba? Ang putong balanghoy, maganda siya pang negosyo. Pag masipag ka lang, kikita ka talaga. So, ang susunod natin gawin is kudkurin na natin ang ating kamuting kahoy. Ganito lang siya. Dapat ito po siya, yung grano ng kudkuran. So, magawa tayo ng improvise steamer. Lagyan natin ng kamuting kahoy yung gilid. Gamit tayo ng malaking lata. Tapos, bagol. Kasi tawag ano natin? Crust. Crust ng niyog. Bagol. Buhat og uling. Lagyan ng kamuting kahoy dito para mag-ano siya, sarado. Para sarado talaga. So, sa ating Mimi muna ang nagbanggod sa kamuting kahoy. Kaya paningot akong bugan, charot. Magpakuan sa ta, magpakudkud tayo ng niyog. Yan sa kate ha. Kate, makagod kate be. Kuan, iya. Bubusin niya ba? Guwapo ni siya kaya nga na makuha ang gani man kuno. Guys, magbuhat ta og Bukayo. Mga na itong unang ilunod, ipataod-taod na ang sintray. Handa na natong kinugay. Tansyahan lang yung Tinugay. Ang ubang tawag ani kamay. Lagyan na natin ng brown sugar. Ito na. So, ang susunod natin gawin ay pipigaan natin ang kamuting kahoy. So, kailangan natin ng sako. Kasi wala kaming cheesecloth. So, ito ang gagamitin natin. Pigaan muna natin to siya. Ito pa yung dyan ni Brana Kabiboy.
Lukot-lukoton, lukot-lukoton. Pauli ay naruto yung papa. Abi-abi sa buko. Pipinuhin natin siya ng ganito. Okay? Oh. Ito yung grano niya. Ito po ang gagawin para pinong-pino talaga. Para maganda yung texture ng ating puto. Lagyan natin ng tubig para magpakulo tayo. Separate lang ako ng mga dalawang ganito para yung wala siyang flavor. Ito siya. Tapos ito the rest, lagyan natin ng coconut meat. Okay na nete? Karaghanon. Okay na siya. Okay. Lagyan natin ng brown sugar. Ay! Sorry! Kinete. Ay, harot na ko ni 1/4. Di lang, kanilang. Okay. Ito. Mix natin. Ang purpose po ng niyog is pampalambot siya at mabango ang ating puto. Okay na to. Kapit na mabukal. Pasensya na at umulan. Ayan. Nanghiram lang kami ng trapal para hindi kami mabasa sa ulan. Ayan, kulo na po. Init. Kinite. Lagyan natin ng bukayo. Tapos, lagyan ulit natin ng kamoteng kahoy. Oops. Okay na to. Tabo na lagi na. Okay. Tapos, lagyan ng saging. Dahon ng saging. Tapos, ganyan na siya. Nag-usok na po siya. That means, pwede natin siyang baliktarin. Tapos, lagyan natin ng kamay sa ibabaw. Para mas maganda. Ayan. Okay na? Seconds lang po siya. Luto na yan. Ito na po yung plain na balanghoy, walang sahog. Diretso na po ang pagluto niya. Ihaw tayo ng bulad or tuyo. So, ito na po ang ating putong balanghoy. Ito na po ang ating plain balanghoy. Pwede nyo siyang ibinta 10 to 12 pesos. Ayan, ang lambot niya, oh. Ganda ng texture. Bagay tanong nagawa mo. Ay, napakalagawa ito. Bulad. Ay, kiduhan ako niya. Lami kayo, oh.